Grand Big Mac. Mac is the big. Murag akong pangalan. Years later. Ladies and gentlemen, mga kabingka, welcome back to the back and backward mga kabingka. Welcome back sa aking namang panabago namang mukbang. Akong imukbang karon mga kabingka, the Grand Big Mac. The Big Mac is the Grand Big Mac. Mga kabingka, mao ni ang pinakadako nga Big Mac sa balat ng lupa sa McDo. Okay? So dili ninyo ni basta-basta makitaan sa katugay ng tuplok-tuplok murag cellphone. Naani sa secret menu ng mga kabingka. So time man ako mga kabingka. Tulo ka buok mga kabingka. Finest is the Big Mac. It's over and over and over and over again. Okay? So guys, let's start begin. The Grand Big Mac. Mac is the big. Murag akong pangalan. The finest is the Big Mac. It's Big Mac. Yun, no? Rawi shout out mga kabingka. Akong amigo nga pulis. Oh, basta mauna to. Let's go, second turn around. The grandest, the finest, the Big Mac.
So, murag dili na ko ni kaya ang natutulog. No? Dili na ko ni kaya mga kabingka. So, gano'n ka kusog, makaya. Ito guys. At na po. Mabilis in 6 seconds. So, hindi mo na kaya mga kabingka. Basin unyan ako ni mga urot mga kabingka. Diba? So, see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ Marcy. So, kami ang mga wash out ani mga kabingka. So, see you in next my vlog. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.